driving this jeepney for 4 times here in the UP campus. So we are back here to interview the driver to see what happens and how everything differs after we put the city diesel here in his jeepney. So, come on. Parang. Takot siya dyan. So, ano pong pangalan niya po? Yes, Pascual. Ilang taon na po kayo? 23. 23. So, kayo po pa may-ari ng jeep na to? Hindi po, driver lang po ako. Okay, ilang taon niyo na po siya dinadrive? 2. 2 years. So, sa pagdadrive niyo po nito for the past 2 years, ano po yung napapansin niyo po? Parang ano po yung experience niyo? Okay naman, kaso lang, mausok na. Mausok po. And tapos pero sabi niyo po, mausok. So, ngayon po na nilagay po natin yung city diesel. Ano po yung napansin yung pagkakaiba? Nawala yung itim na usok, tapos nawala yung vibrate ng makina. Nawala yung itim na usok, tapos nawala po yung Vibrate. nagbabibrate. So, kung kanina po malakas yung vibration, ngayon po, smooth na siya. Okay po. Tapos, ano pa pong napansin niyo po? Yun lang. So, sabi niyo po, medyo nag-smoothen po yung vibration po ng jeep. So, paano niyo po nasabing nawala na yung vibration na yun? Kasi pagka nakahinto yan, yung cambio niya, gumagano'n. Gaya kanina, nung nilagay na nila yung diesel tsaka yung sinali na lang nawala na yung galaw ng cambio pag naka-neutral, pag nakahinto. So, mas madali na po siyang gamitin ngayon. Okay.